Hi guys! Good morning! Andito po tayo sa Sitawan. Nag-harvest po sila kanina. Bagong gising. Pasensya na po. Bagong gising si Inday. Yan o. Oh, diba? Malawak po yan. Malawak. So, nag-harvest po sila kanina. Kaya ako po naman ay nakapamburaot na. No! Buraot talaga. Siyempre, pag blessings, pag binibigay, kailangan nating tanggapin, diba? So, gagawa po tayo ng adobong sitaw with sesame seeds. Madam, magkano kilo ng sitaw ngayon? 40. O, ayan. Ito yung nagbigay sa akin ng sitaw, kaya ako may ginataan. Adobong sitaw. Ayun, isang kilo. Ay, ano yan? 4 kilos? 5 kilos? 10. Ah, 10. Di may, ano ka na? Magkano nga? E di may 400 ka na. Sa isang bundle, 400 ka na. Tapos dito yung parang reject. Oo, semi. Semi. Magkano yung semi? Hindi ko lang alam. Baka kalimitan niya kalahati ng presyo. 20. Iba kasi yung ano nito, ang tawag dito, ang presyo nito na semi, kumbaga parang reject na siya, tsaka dito. Ay magluluto po tayo ng adobong sitaw. Mas masarap po ang sitaw kapag bagong pitas. So choose nyo lang po yung medyo bright green, yung kanyang balat. Tapos with no brown spots po. So meron din po tayo dito ang ating garlic, syempre. So ayan, 4 na piraso ng ating garlic. Tapos, syempre kakailanganin din po natin yung ating, yan, 2 kamatis. Tapos, ang ating sibuyas. Meron din po tayong sesame oil. Tapos po yung ating ground black pepper. At hindi din po mawawala yung ating Supreme Sarap all-in-one cooking sauce or yung ating oyster sauce. Tapos, yung ating 1/4 kilo ng ating pork. Naka-ready na po ang ating mga ingredients. So, 2 piraso ng tomatoes, cut it into quartered. Tapos po yung ating 4 cloves ng ating crushed garlic. Tapos yung ating 1 medium size ng ating onions, thinly sliced and lengthwise po ha. Tapos ang ating sitaw, cutted into 1.5 inch long. At yung ating 1/4 kilo ng pork belly, thinly sliced. Alright, so heat na po natin yung oil in the pan over medium heat. So once po na-heat na po yung ating oil, saute po muna natin yung garlic at isusunod na din po natin yung ating sibuyas. Then, when the aromatic flavor comes out, ay isusunod na din po natin yung ating pork. So we're gonna sear the pork. So ngayon, ay tatakipan lang po muna natin to para maluto. So leave lang po natin siya ng mga 3 minutes. After that po, pagkatapos po ay i-flip it over para ang kabila naman din po ay maluto.
I only included pork in this recipe to add a little meaty taste po. So, pwede din po kayong magsahog ng alamang, piniritong isda, or any pansahog po na pasok po sa panlasa ninyo. Alright, so with the oil and the juice of the pork comes out, ay ilalagay na po natin yung ating tomatoes. At kapag naluto na po yung ating mga sahog, ay ilalagay na po natin yung ating string beans. So, haluin lang po natin ito ng mabuti ha. Tapos, para maging coated po siya ng oil. At tatakipan lang po muna natin to ng mga 4 minutes. Ang bango! So, after 4 minutes po, ay ilagay na po natin yung ating supreme sarap oyster sauce. Yan, ibuhos lang po natin ito lahat. At pagkatapos po niyan, ay haluin lang po natin ito hanggang sa maging fully coated na po yung ating sitaw. And this time, ay magpapatak po tayo ng kaunting sesame oil para may konting amoy. Sarap ng amoy. And drizzle din po natin ito ng ating ground black pepper. Then you can also add ang ating seasoning granules. So this will add an extra flavor po sa ating mga lutuin. Ngayon po ay hahaluin lang po natin ito para pumantay po yung lasa ng ating adobong sitaw. Tapos po ay tatakipan po natin itong muli ng mga 3 minutes.
And after 3 minutes ay luto na po yung ating adobong sitaw. So, don't overcook po the beans ha o yung ating sitaw. Kasi mas masarap po pag slightly blistered on the outside, tapos tender po in the inside. At pag kinagat mo po yan, saucy. Dahil it is coated with an oyster sauce. Diba? With a taste ng a little bit of sweety, tapos a little bit of salty as well. And now, we're going to garnish it with our toasted sesame seeds. And that's it for today, guys. Sana po ay nagustuhan ninyo ang aking simpleng inihandang adobong sitaw. Napaka-affordable, napakabilis gawin, at syempre napaka-healthy. If you like this recipe, just like this video and just comment down below. Huwag niyo din pong kalilimutan mag-subscribe sa channel na to and hit that bell button para notified po kayo palagi every time po na meron pa ako bagong videos na i-upload. Lagi po nating tatandaan, ang mga bagay-bagay ay napag-aaralan yan. Basta may tiyaga ka lang. Thank you so much for watching and I'll see you again next time. Bye!